stud ni Madara. Bali na-stud na to nung Monday. Tapos ngayon Tuesday yung kanyang second session, natapos na rin. Bali ang nangyari po, pinick up ko po yung aso nila sa Mapandan, tapos ang stud session dito na po sa Lusang Mangaldan. Ayan, pwede naman po yung mga ganon, mga ka-frogman, kunwari wala kayong oras na magpa-stud sa inyong alagang aso, pwede ko namang i-pick up yung inyong aso na ini-breed. Pwede na po yung stud session dito sa akin. Bali pipick up ko dyan, tapos dito sa may area ko ang stud session. Ang mangyayari para may start na hanggang dulo, mayroon niyang full video para proof po na makita nyo na talagang na-stud yung inyong alagang aso. Nakita nyo na lahat kung ano po yung mangyayari sa kanya. Sa dog food naman wala pong problema dyan, sagot ko po yung dog food. About naman sa pagpipick up ng aso, kasama na rin po yan sa package, pati paghatid sa inyong alagang aso pag natapos yung kanyang stud session. Basta sa akin tumatagal sila ng hanggang 3 days po. Yung first session, second session pahinga, third session stud ulit. After third session makapagpahinga ng mga ilang oras, babalik ko na po yung inyong alagang aso. Kahit saan man kayo dito sa Pangasinan, pwede po kayong puntahan, pwede po natin i-pick up yung inyong alagang aso from small to large breed. Ayan, open po ako dyan. So ayun, maraming salamat po Sir Darrell. Ayun.